first talent fee as a voice artist. Hi mga ka-voice over! On the way nga pala kami dyan, papuntang Manila. Dahil pipikapan po namin ang first ever talent fee as a voice over artist. Wow! Yes, mga ka-voice over, isa na po akong voice over artist. Ayan. So, maaga nga po kaming gumising at bumiyahe papuntang San Juan, Manila. Ayan. Ayan, na-discover kasi ako sa TikTok para maging voice over artist ng isang commercial ng pinakasikat na multivitamins dito sa Pilipinas. At yon ay ang stress tabs. O, diba? Alam niyo po mga ka-voice over, first time ko po to kaya talagang kinakabahan ako at natatakot dahil hindi ko po alam kung ano po yung trabaho ng isang voice over artist. Pero pinush po ako ng isang production manager para po gawin itong voice over artist commercial na to. At hindi po siya nagsisi dahil napakaganda po ng kinalabasan at malapit na pong ma-release sa radyo ang commercial or ang aking pinakaunang commercial sa radyo. Pero yung boses ko lamang po ha, hindi po ako. Kaya tuwang-tuwa po ako. At ayan nga po, nakarating na po kami dito sa San Juan, Manila. Ayan, para po pick upan ang aking pinakaunang sahod. At alam niyo po ba kung magkaano ito mga ka-voice over? Tumataginting lamang po naman ito na. Ayan, ipapakita ko po sa inyo dito. Ayan, so sa oras na po ito mga mare, ayan, pinipirmahan ko po yung kontrata or yung kinuha ko pong cheque. At ayan, o diba? 15,000 siya mga ka-voice over. So saan na mapupulot yun, diba? Kaya napakasaya po ng aking puso dahil ako po yung napili bilang voice over artist ng pinakasikat na multivitamins dito sa Pilipinas. O diba? At agad po namin siyang pinapalit dito sa pinakamalapit na bangko. Kaya sobrang napakalaking tulong ng social media para ma-discover tayo. O diba? Na-share ko lamang po. Sana po maging inspirasyon din to sa inyo. Yun lamang. Please like, share, and follow for more. Thank you. Bye-bye.